Yan, aking mga sangka para sa paglaga, para sa aking mga ubuhing anak. Ayan. Yan ay lagundi. Yan naman ay basil. Yan ay dahon ng bayabas. Ito ay oregano. At dahon ng kalamansi. So, pakukuluan natin yan. Hugasan muna natin at pakuluan. Hugasan lang natin. Okay. Yan. Pakuluan po natin. Po ang aking ginawang tsaa. Ayan. Bye-bye. Gawin nyo rin po ito. Masarap ang lasa. Thanks for watching.